19,000 SE 16,000. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mukhang maleta. Tignan nyo na lang itsura, oh. Oh. Ayan, oh. Maletang maleta, oh. Oh. Tingnan natin presyo. 9,500. Oh, straps lang, oh. Straps ang nakalagay. Halos sa sobrang bigat, wala na siyang angkas. Oh, yan ang likod niya. Straps lang. Walang brace. So, yan. Diyan nagsimula yung naisip ko kung pwede ba yan, oh, kung pwede ba ang ordinaryong maleta na gawing sidebags. Makamura pa kayo ng ano, 9,500. Let's try it. Ito yung maliit na luggage. 20 inches by 35 inches. Ito yung maliit, parang okay siya, hindi masagwa. Saka parang ito rin yung nasa picture na tinignan natin. So marami rin siyang malalaman, oh. So ganyan siya. Kaya lang, this experiment natin, hindi waterproof yung zipper niya, kaya kailangan nakabalot din yung laman sa loob. Saka syempre, kung may habang bumabiyahe kami, kukunin ka, huwag mo dito ilalagay, doon na lang sa ibang bag, tank bag or... Pero kung sa pwede siya, di ba? Ngayon, try naman natin yung kabila. Yung kabila mas malaki. Maleta din siya. Medyo over na, pero nasa inyo na rin yan. Pero palagay ko, ang issue dito, yung stability, kasi masyado nang malaki. Masyado na maraming mailalaman. Bibigat siya. 25 inches. 25 inches by mga 18. So medyo malaki talaga siya, oh. At dangkal. Pero syempre, dahil malaki siya, malaki rin ang laman. Malaki rin ang mailalaman mo. So medyo ano, tignan mo, halos sumayad na sa tambucho. Masyado siyang malaki. Tsaka ano, pagka dinrive mo, hindi ka na makakasingit. Hindi ka na makakasingit niyan, para ka ng kotse. Ngayon, kung may kasama ka na maninipis sila, maiiwan ka. Oh, sa likod, okay to, di ba? Ito, yung sukat na ganyan, dalawang ganyan, baka pwede pa. Pero ganun pa man, hindi ka rin makakasingit. So ideas lang po to, experimental. Dahil nga nakita natin sa Lazada na meron binebentang mukhang maleta din naman for 9,000 plus. Ewan ko kung isa yon o dalawa. Yung alam ko sa Amerika o sa ibang bansa, malalaki highway nila ron. Kaya talagang pag nag-sidebag sila, malalaki talaga. Sa likod, imagine niyo na lang po, yung bag sa kaliwa kung dalawa silang pantay. Parang di naman ganun kasagwa. Ideas lang. Ito, kung sa angle ng forma pwede, kaya lang para na siyang cartoons, tuned, parang tuned.
Talaga mapapansin ka sakali, sasabihin naglayas na yata to. Actually one time, naalala ko, may picture pa nga ako nun. Itong isang ganito, nilagay ko dito. Wala pa ako nitong bag na to. Wala akong helmet box. Dito ko nilagay yan, oh. Mula dito hanggang dun. Pwede. Pwede siya. Kaya lang, nung umulan, basa ang loob. Tapos, mahirap kunin. Kung ano man yung nasa loob ng maleta, mahirap kunin. Hindi ka pwedeng kuha ng kuha. Kung meron kang kukunin, dapat nandito lang. Sa harap o sa tank bag. May tank bag ako dito eh. Mas madali. Yan, mga tubig, pagkain. Yung ano man, yung basic tools. Pero yung ilalagay mo rito, hindi pwedeng kuha ng kuha. Mahirap kasi unzip mo. Unzip. Buti sana kung ganyan lang yan. May strap pa yan. Nilalagyan pa ng strap dito para yung vibration. O kaya yung accidental na mas bumigay yung zipper. Lumabas yung laman. So nilalagyan ng strap yan. Parang ganito, mga belt. Nilalagyan ng belt. So tatanggalin mo pa yung belt na to bago ka makapagbukas ng bag. Okay, yun lang po para sa ating DIY side bag. Kung pwede ba o hindi? Pwede. Meron ditong bracing sa loob para dun sa part niya. Dito tayo naglagay na nut. Markahan natin. Nalagyan na ng butas, oh. Markahan na lang natin yung welding spot. Pero ito yung tinatawag nating gagamitin natin yung mga maleta para gawing side bag. Mga sira-sira ng maleta ito eh, kung meron kayong mga ganun. Ganito sana yan. Parang okay naman yung size niya eh. Kaya lang may gagawin din tayong parang super laking maleta. Tignan natin kung anong itsura. Parang tune. Tignan naman natin yung accessing. Wala pa tayong bracement. Tignan pala natin yung accessing. Kasi dito yung pinaka-brace natin sa support niya eh. Ganda siya, gandang quality oh. So ito, dito tayo gagawa ng bracing system dito sa side na to. So bawasan na natin yung tela dito.